Miss Life. Ano po, magluluto po tayo ng lemon tilapia. Ito po yung tilapia ko na kulay orange. Yan, mga sahog. At ako'y magluluto na. Pasensya na maingay kasi i-open ko yung exhaust. Dito ko lang sa ating okra. Habang nagluto ako ng aking okra, ito, nagluluto rin ako ng aking blueberry. Gawin siya. Ito yung tilapia ko na naglagay ako ng asin ito sa paminta para may pasay ng asin. Tilapia. Lutuin lang siya. Okay. Malagi lang ako mag-lemon. Pang-anghang. Madali lang siya. Usually, ang lemon, ginagawa namin sa lemon, yung lemon chicken, ang kadalasan niluluto namin dito sa Hong Kong. Then, try ko nga itong lemon tilapia.
gawa tayo ng jam. Blueberry jam. Kung na maingay kasi yung ito. Ayun ko na to. Mamaya ko na ilalagay sa aking i-try ko lang siya. Always na tinapay yung ginamit ko. Tilapia ko yan po ha. Tilapia. Ito hinang natin. Then maglagay tayo na ito. Lagyan natin ng konting oyster. Fresh na lemon talaga po. Pa. Bawang, lagay ko na din. Tanggal ng lansa. Pang-add ng flavorings. Babaliktad natin siya. Sugar. Try ko na itong na-upload ko nung kaya lang hindi ko siya na-videohan. Kaya i-live ko na lang siya. Asin. Ang aking paminta. Dali lang po siya. Saka yung dark soy sauce, pangpakulay lang naman po.
Sarap. Tikman ko. Ito lang naman kakain nito. Kaya ako ng konting ano, kasi konti lang nilagay ko ng sugar. Yan na po ang aking lemon tilapia. Lemoncito. Hindi po lemon. Lemon, hindi siya lemoncito. Lemon. Pag lemoncito yung maliliit. Baliktad. Pwede balik natin yung ating okra para may vegetable din tayo. Then magay ko ng konting chili. Kunti lang. Wala akong fresh kaya at na lang. Chili flakes. Kunti-kunti lang. Pampa sarap sa pagkain. Yan na. Ang sabaw. Natitin na na siya. Yung lemon ko, tinanggal ko yung balat niya kasi magiging mapait pag nilagay dito. Baliktad ko ulit. Tapakan. Sarap po. Ito'y okay na siya. Turn off na natin. Then spring onion. Ito na po yung aking lemon tilapia by MJ Saraon. Simple lang po siya. Yan po ang aking lemon tilapia. Kainan na. Hindi kong sabayan akong kumain. Kasi magmumukbang ako. Kaya na yung ating itong jump ko. Dito muna siya. Then, kuha ako ng aking kanin. Kunti lang yung kanin ko. Kasi, talaga magbubuka ako. Gustong samahan ako at magmukbang tayo.
Hi! Halina po at samahan niyo kung kain ng etong ating tilapia. Hi, kain po tayo. Ito naman si MJ Saraon. Kain tayo ng aking lutong lemon tilapia. Kain po. Ako'y magmumukbang. Mainit-init pa siya. Hmm. Kain na ka na. Salamat sa patamsak po. Kain po tayo. Bago magkamay, wash hand po. I wash hand po ha. I wash hand. Yeah, not like Yeah. because you can talk like Mm. Hindi yung mga alaga ko. Bakit ako nagkakamay? Sabi ko, mas masarap magkamay. Kapukain pa tayo. Masarap pag may beer. Can I get mommy's beer? what? Mommy's beer? Beer. No, joking. Cannot laugh. Teka lang. Parang masarap mag kain po tayo. Alam.
check at the Tita, what's your I don't like that. Thank you. Wala nasa lansa. Kain po. Salamat po sa pagdalaw po. Hello, salamat sa pagdalaw. Kain po tayo. Ang luto ko. Say hi. Hi. Kain po tayo. Nagluto ako ng lawang tilapia. As in fresh na lemon. Na konting anghang. Alam mo naman. Ano? Hello. Samahan niyo po ko mag-kain. Shout out lang po ako sa mga kaibigan ko dyan na lagi sumusuporta sa aking channel. Sis Arlene B. Vlog, Sis Jane, B. Vlog 06, 06, kay Boss Ban, Ban Rabishing, Love Jelay. Kumusta po kayo lahat dyan? Kay Pams Dance Lontes, Ma'am Parchi, mga laging sumusuporta sa aking channel, mga kaibigan dyan, nanonood ng mga videos ko. Salamat po! Samahan niyo ako kumain. Maasim na manghang. Saan ka pa? Yum, yum, yum. Kain tayo. Yung okra. Yung tilapia ko po ay orange na tilapia. Maagang dinner po. Para makadalo sa mga kaibigan mamaya na mag-premiere. Kain pa tayo. Sana makain na rin po kayo ng pag-dinner.
ko. Look at my safe. Wow. Masarap ang tilapia. Maasim-asim na maanghang, kaya ang sarap. Matanggal yung lansa niya kasi lemon. Although, malansa siya kasi isda nga. Pero nalasan lang po siya. Ito kumain si MJ sa raon ng tilapia, mga isda. Pus ko na siya, oh. Na may kasamang okra. Yung rice ko, mga half bowl lang. Sarap magkamay. Try itong recipe na po ito. Simple lang siya. Lemon tilapia. Fresh na lemon. Salamat sa 3 patamsak dyan. Salamat sa dumalaw. Ay, lutay na. Kunin ko yung mata. Walang keme-keme akong kumakain ng isda. Sarap magkamay kaya. Makinig ako. Walang sinasayang na pakate ng tilapia.
Tapos po, mga ano na lang ito, mga bawang, sibuyas, saka yung ginger. Maraming salamat po sa panonood. Marami po akong mga bagong upload na videos po. Kaya wag niyo pong kalimutan na mag-watch. Then, abangan yung mga bago kong mga i-upload. Thank you sa lagi niyong pagsusubaybay, pagsusuporta sa akin, mga kaibigan ko. Alamin na kung sino kayo. Maraming salamat po. Thank you for watching. Ito lang po si MJ Surround nagsabing po this life. Bye-bye po. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Kita-kita ulit po tayo sa susunod kong mukbang. Mga simpleng mukbang lang po. Mga more on mga isda, ganun po. Kaya maraming po salamat. God bless to all. Bye-bye. Bye-bye.